Hey guys, so today magmamarinate ako ng aking pang chicken inasal. So ayan yung ating chicken. Meron akong 4 na ganitong hiwa. And then ito yung ating pang marinate. Yung ginamit ko na recipe ay kawaling Pinoy. So yung nandito, lemongrass, garlic, ginger, tapos palm vinegar. Kung wala kang palm vinegar, pwede mo siyang i-substitute ng 1 part of rice vinegar, tapos water, and then mag-squeeze ka lang ng lime. So, sugar, tapos yung salt, and then pepper, ground pepper, and then, ano pa bang nandito? Yun lang ata guys, pero ililive ko yung link sa description box below para makita niyo. Tara!